Kamusta mga Repapits guys? Welcome back to my YouTube channel. So guys, mapapansin nyo sa bracket natin, meron na siyang nakalagay na level. So di natin kailangan ng bar level para ma-level natin yung bracket. So meron na siyang level. Ayan, nasama na lang binili natin. Okay. Thanks for watching.